Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Get, get. To, pick. Okay na ako. You go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe.
A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio. Metro's number. Love Radio. basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Mara! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bay, lahat na lang, bay. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo naman. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Doon, Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not umiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Kanina Akala pa kami lagi joke. nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Gusto never. mo na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I border. mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yes, yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero ito na sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jeremy pa ng pindot dito nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak? Gag! Ay, mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gagi laki!
Ang galing ni Joshua, sanay na sanay. Ano namula? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday niya. Parang birthday ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May May step stroke. and stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. paano pag Pataas. maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya.
Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret file. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret files. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama. May kinukwento ka sa akin. Ano nga yung kinukwento mo? Wala. Sabi ko lang, ang saya-saya nung hatid saya natin, partner. Yung kinukwento mo sa akin kanina, may na-meet kang babae doon. Wala, dun sa atin saya. Doon, sa atin Oo. saya, di ba yung tita ko? Yung tita mo. Kasayawan mo pa nga, di ba? Oo. In fairness naman sa'yo, Titan Jello, ang galing po talagang gumiling ni Titan Jello. May lumabas na posting no nakaraan, di ba? Na nangangailangan ng mga trabahador ang isang bar. Yeah. Feeling mo ba, dumating ba sa punto ng buhay mo na parang, sige na nga, apply ako dito kasi ang taas na sahod eh. Munti ka na. Kailan? Naisip ko na yan eh, na sabi ko pag wala na talaga akong karin na papasok na lang ako bilang dancer ng club. Kaso binigyan ako ng pagpapala ng Panginoon. Hindi, bibigyan ka ng talento. Bakit talent din naman yung pagsasayaw ah? Oo, pero ibang talento, kumanta na lang ako. Sa bagay. Alam mo yung kuya ko, muntik-muntik na. Kaya mo magkikita sana kami.
Pero naisip ng kuya ko, yung kalambutan ng katawan Oo, niya, wala eh. Yung katawan hindi malambot eh. Pero yung laman, doon, Meron, malambot. no? Pero kasi kailangan sa ganyan yung malambot yung katawan mo eh. Yung nababali-bali ka rin. Yung nababali. Tapos lagi nagbobota ka kahit di naman baha. Nakabota ka, tapos nakabrief ka. No? Ayos! No! Eh, alam nyo, kayo naman mga lalaki, sanay naman kayo sa ganon. Except for the bota part, Oo. Pero yung pagbibrief, feeling ko naman, pag weekends, talagang sa bahay ninyo, kung kayo-kayo lang din naman. Pwede, no? Pwede. Tsaka, alam mo, marami akong kilalang lalaki. Kahit ultimo kakain na sa hapagkainan, wala pang itaas. Oo, may mga ganun talaga. Ikaw, dude, sa ganon, Dati, ganun ako eh. Kaso, anong nangyari sa akin, sinaway ako eh. sino na sumuway sa'yo? Sabi, baka iba yung kainin ko, ikaw kainin ko. Hayop! Sabi ko, ingatan mo yan. Huwag kang masyadong magaganyan. Bakit? Masama ba? Pag kumakain na nakaganito, walang pantaas? Hindi. Sumasama yung tingin ko. Gusto ko ikaw yung kainin ko. Pero alam mo kung anong pagkain ka? Ano? Buro. Buro yan. Buro. Ang lakas, hayop. Siyempre. De, pero pasintabi po sila ng mga kumakain tapos walang suot na shirt ha. Yan. Alam nyo, isa sa mga pinakamagandang practice po ay yung pagsusuot ng damit habang kayo po ay kumakain ng sabay-sabay bilang pamilya. Depende sa kinakain mo. 'Di ba? May mga pagkain din na ginagawa na wala talagang saplot. Ganun yun. Katulad ng ano? Eh, syempre, making love, ganun yun eh. Out of nothing at alam all. mo mag-Amerikano ka dun, di ba? Pangit naman. Malay mo, kasi may role play. Ganyan? Yung Amerikano mo, butas yung gitna. Amerikano mo, crop top lang, no? Nakikita yung abs mo. Wow! Oo, yung ang daming butas, no? Yung tipong lahat may pahanginan. Yung tipong magkakakabag ka. Yung mga alam ni Titan Jello, no? Lahat may mga butas, no? In fairness naman kay Titan Jello, no? Para talaga siyang bihasa sa mga ganyang gawain. Parang nung Sabado, ang dami talagang ginawa ni Titan Jello. Tsaka natin, no, ng mga Love Radio DJs para sa mga kabishos natin out there. Kaya pasalamatan natin once again ang mga sumama sa atin nung Muntinlupa concert series natin na Hatid Saya. Maraming salamat po, di ba, sa Barangay Poblasyon. 3. Oh. Sa lahat po ng mga nakatutok, nanood, nakisaya sa Hatid Saya po ng 90.7 Love Radio. Maraming salamat po. At syempre, yung mga SK kagawad nila doon, nandun lahat, sumuporta. Totoo. Maganda nga yung isa doon eh. Sabi ko na nga ba, naaspatan mo eh. Kaya pala lagi ka tumatambay dun sa gilid eh. Hindi naman talaga yung tita ko yung sinasayaw-sayawan mo eh. Nagpapakitang gilas ka dun sa chika bebe na SK dun eh. Kaso may boyfriend. Dumating. Bakit? Nagmamatter ba sa'yo? Hindi. Walang boyfriend kay Titan Jello. Tapos sa akin yan. Wow! Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman tutok lang, kapit lang dito sa 90.7 Love Radio. Kaya pa bang memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh. Okay na ako. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba ako magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Team Chino na parang... Bullying part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko? No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was
also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako Or ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako, Manong Driver! Ang swerte mo naman. Yes, napakaswerte mo ngayong araw na to dahil mag-uuwi ka ng 1,500 pesos! Handog ito ng ACS Charm Fatkin Purple, Purple Eternity! At sino nga ba tong maswerteng Mr. Driver na tatawagin natin yung pangalan? Lunes na Lunes, napakaswerte mo dahil isa ka sa mga nanalo ngayon ng 1,500 pesos na may plate number na DAQ 9049. Ulitin ko lang po, may plate number na DAQ 9049, isang Grab driver na si Ernie Mayer Zinampam. Buti na lang hindi sinampal, diba? Hindi! Sinampam! Sinampam. Yan. Ayan, Ernie Mer. Ernie Mayer Zinampam. Uy, Ernie Mer Sinampam. Feeling ko ito yung tatay niya si Ernie. Yan. Tapos yung nanay niya si Marife. kaya yung pangalan niya pinagdugtong na Ernie tsaka Mar, diba? Pinilit. Ernie Mar, pinilit. Pinilit ng nanay mo. Sinampam. Ayan. Ayan. So, Ernie Firm. Ewan ko ba dito Hirap, sa pangalan no? na to? Ang hirap. Punta ka na dito sa Love Radio. Kaya naman, kukontakin ka na lang, diba, ng aming PA para nang sa gayon makuha mo ang tumataginting na 1,500 pesos! Hatid po yan sa atin ang ACS Charm Fatkin Purple Purple Eternity. Eternity. At sa mga kabisyo natin out there na hindi man pinalad na tawagin ngayong araw na ito, huwag kayong magpapahuli dahil kapag nahuli kayo na nakatutok sa 90.7 Love Radio, instantly magkakamit kayo ng 1,500 petot o di kaya naman pag nagpalista kayo dito sa himpilan ng Love Radio, panigurado, magkakaroon din kayo ng tsansang manalo ng 1,500 petot. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Sali na sa Love Knows No Boundaries. Kaya mga kabisyo, tutok lang po kayo, dire-diretso lang po tayo para sa ating programa dito sa 90.7 Love Radio para sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. And Rocky Tara. Kailangan pa pang-memorize eh? Basic. Kailangan pa bang Metro's number one Love Radio Basic! Music that makes you feel good Love Radio DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ay. And now, it's time for DJ
Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Ako si Reginto Rosario, o mas kilala bilang Tiffany Futari. Nais kong ibahagi ang kwento namin ng asawa ko na si Maria Lilet Evangelista Rosario, o mas kilala bilang si Letly. Kaya nagsulat ako sa programa ninyo dahil gusto kong ibahagi ang kwento namin ng pagmamahalan, pagtsatsaga, pananampalataya, at pagpiling manatili sa tabi ng isa't isa kahit gaano kabigat ang pagsubok na dumating sa buhay. At ngayong buwan na ipinagdiriwang ang Pride Month, gusto ko lang maibahagi kung gaano ako kasaya at kaproud na kabilang ako rito. Kabilang kami ng asawa ko rito. Ito po ang aming secret file. Nagsimula ang lahat nung Anilag Gay Queen and Lesbian King 2019 sa Festival of Laguna. Ako ay lumahok bilang isang transgender woman, habang si Letly naman ay isang proud lesbian contestant. Sa dami ng taong naroon, hindi ko inaasahan na may isang tao na kukuha ng atensyon ko. Tahimik siya. At siya yung tipo ng tao na hindi kailangang maging sentro ng atensyon para mapansin. Wala siyang main character syndrome. Pero sa likod ng katahimikan niya ay merong kakaibang lakas, lalim, at kabutihan na nararamdaman ko na siyang tinataglay niya. At hindi ko pa alam noon na siya pala ang taong magbabago ng buhay ko. Si Letly. March 10, 2019. Naging opisyal na magkasintahan kami. Nagsimula ang lahat sa simpleng pag-uusap, hanggang naging isang pag-ibig na hindi namin inaasahang hahantong sa habang buhay na pangako. Kapag may mga nagtatanong kung kumusta ang relasyon namin, madalas ang sinasabi ko, masaya. Pero sa likod ng kasiyahang yun, meron ding kalungkutan. Maraming adjustment. Maraming pagkakataon na kailangan naming piliin ang pag-unawa kesa sa pride. Kailangan naming piliin ang pagmamahal kesa sa pagod. Kailangan namin piliin ang pananahimik kesa sa pagdadada.
Basta, ang iniisip namin, ang pundasyon ng aming relasyon ay ang kagandahan ko at ang kapugian niya. Siyempre, charot lang. Bianca Manalo ang peg ko at siya naman, Seth Fedelin. O, diba? Perfect match. Pero higit sa lahat, ang pundasyon ng aming relasyon ay katapatan. Ipinakita namin sa isa't isa yung tunay naming mga sarili. Walang pagtatago, walang pagpapanggap. Itong si Letly, napaka-responsable. Maalaga at mapagmahal. Ako naman, mapagmahal din. At ibibigay ko talaga lahat ng kaya kong ibigay sa taong minamahal ko. Yun nga lang, kahit gaano pa kami nagmamahalan, naranasan naming kutsain, husgahan, at maliitin. Dahil para sa iilan, hindi normal ang uri ng pagmamahala na meron kami. May mga panahong masasakit ang naririnig namin mula sa mga tao sa paligid namin. Pero sa bawat panghuhusga, mas lalo naming pinanghawakan ng isa't isa. Dahil alam namin na walang ibang nakakaalam at nakakaramdam ng tunay naming pagmamahalan kundi kami lamang. Sa kabutihang palad naman, hindi kami nagkulang sa suporta ng aming mga pamilya at mga kaibigan. Sa katunayan, bago ko pa tuluyang ligawan si Letly, ang una ko talagang niligawan ay ang kanyang lola para makuha ang basbas niya. At simula noon, tinanggap nila ako bilang bahagi ng kanilang pamilya. Naging sandigan din namin ang mga kaibigan namin na hindi kailanman ng husga, kundi patuloy na sumusuporta sa aming pagmamahalan. At akala namin sapat na yun para mas lumalim ang relasyon na meron kami at magpatuloy sa buhay. Akala namin sapat na ang malampasan ang mga mata ng mga mapanghusga ang tingin at masasakit na salita mula sa iba't ibang tao. Pero hindi pa pala. Kasi dumating ang isang pagsubok na walang sino man sa amin ang handa. Hindi namin ito inaasahan. Si Letly, gabi-gabing nilalagnat. Nariyan yung paulit-ulit na pag-ubo. Dumating pa nga sa puntong dugo na ang iniluluwa niya. Na nung una akala namin, nagmumula sa kanyang ngipin. Hanggang sa isang araw, nalaman namin ang totoong dahilan. Isang diagnosis na nagpayanig sa aming mundo. Isang balitang nagpaluha sa amin at nagdulot ng matinding takot. At dito na nagsimula ang pinakamabigat na laban na susubok hindi lamang sa aming pagmamahalan, kundi maging sa aming pananampalataya.
Hi sa lahat ng mga nanonood ngayon. Shoutout po sa inyo. O 'di ba? Monday pa lang pero ang pakiramdam natin parang buwebuenasin na tayo. Dapat let's start our June right. Kalahati na po ng buwan o ng taon pala. Kalahati na ng taon kaya naman let's keep the blessings coming. Buenasin sana tayo. At kung gusto mong buenasin, kabisyo, aba, sali na sa Bingo Plus. Pabuenas! Ang kailangan nyo lang gawin ay tumutok palagi every Friday night para sa Bingo Plus Pabuenas. So, wag nyo pong kakalimutan na naka-follow kayo. Dapat naka-subscribe kayo sa Facebook page ng Love Radio Manila at wag nyo rin pong kakalimutan na tambayan kami, lalong-lalo na every Friday night kasi nga, dun po namin ilalabas ang question of the week at yung may sagot na pinakamaganda, siya po ang magwawagi ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. At huwag niyo pong kakalimutan na para kayo'y maging Bingonaryo, bisitahin po ang www.bingoplus.com. And don't forget to download Bingo Plus app para damami na ang inyong buenas. So, yun lamang po, DJ Rocky here para sa Bingo Plus. Pabuenas! Ano na? Kaya nga, dude, para kang pastor. Ay, wala ka daw mic. Top tayo talaga kanina eh. Tapos nakaganyan yan, dude. Wow! Ganyan talaga yan, dude. Dude, meron ka pala dito na ganyan. Oo. Anting-anting. Pinanganak ako, meron na talaga. Ngayon mo lang nilabas yan, no? Oo, ngayon lang. Ngayon lang nilabas si Titan Jelly yan. Anting-anting, ayan. Anting-anting natin yan. Pangit. Grabe ko naman makapangit. Joke lang. Meron yan. Ganyan lang yan. Ano ibig sabihin yan, dude? God is greater than highs and lows. Ganun. God is greater. Hindi ko alam. Sabi na nang magtatato ko, yun daw eh. Ay, okay mo. Ganda pala niyan. Sige, tattoo mo na sa akin yan. Pinatattoo mo, ganda pala niyan, ganun. Oo, ganda pala niyan. Ano palang meaning niyan? Dami. Buti dude, wala ka pang tattoo na parang, ito sa ano ko to, sa minamahal ko, ganyan. Ganun. Meron ka? Wala. Meron. Pero hindi mo lang nakatago. Meron. Pero, meron ka ba yung pinatutu mo siya, pero hindi na kayo yung ganun? Tapos, pina-cover up mo? Wala. First time lang ako nagpatattoo para sa tao minamahal. Yeah! Worry lang yun. Bakit ka gumaganyan pag yan nakita? Joke lang. Wala. Kakampi mo ko. Wala pa. Papatattoo ka sa minamahal. Siyempre, papatattoo ka sa sarili mo. Oy, si Tin Rivera, Curiosino. Ako, kakampi mo ko, ire-report ko sa'yo kung anong ginagawa nito. Pero marami na rin akong tattoo eh. Nakakatawa yung parang biglang seryoso si Titan Jello. 8 na rin yata. 8? Dapat yung before ako madisgrasya nga nung nakaraan. Dapat nakaset ako nung morning yun eh. Kaya lang. Hindi kami natuloy. Dapat morning yun, hindi kami natuloy. Tapos kinabukasan dapat itutuloy namin. Kaso kaya wala na, ayaw na. mo na. Parang sabi ko next time na baka hindi pa talaga. Full back sana yun eh. Ano ka? Full back ba tawag doon? Full back na. Ganun ba yan? Ganun ba yan? Full back ba yan? Hindi, full back pa tawag. Hindi ko alam doon eh. Basta sabi ko tatuan niya ako buo sa likod eh. Ganun. Full sleeves, di ba? Full sleeves. Full back na siguro. Full back. Ito yung design. Gusto mo makita? Tapos dapat siya. Nakaset na talaga yun. So hindi natuloy. Ito siya doon. Ayan. Ay, grabe. Yan na yun mismo. Gusto mo yan lahat? Oo, yan na yung lahat. Tapos grabe shading yan, dude. Grabe shading. Ito yung unang ilalagay. Kaya mo yan? Tapos, ito yung next. Uy, baka mag-iba yung makakita. Yan, ito yung next. Yung parang sa gilid. Sa likod. Kaya mo? Siguro. Parang kwento ng ano ko yan eh. Buhay ko niya. Tignan mo, makita mo. Kwento na siya ng buhay ko eh. Father and son.
time, music. Nasan yung isang ano mo dyan? Father and son. Father and son, daddy ko to. Daddy mo yan. Das ikaw yan. Tapos missing puzzle siya. Ayan. Yung pala yun. Yes. Kailangan pa ba memorize yan? Ha ha ha. Mama, pastor, balitan ko nga. Nakabukas to kanina kasi. Parang crop top nga, dude, no? Crop top talaga yun, dude. Testing ko sumubok ng ganito. Tinetesting na sumubok pa, no? Dude, kung kailan naman pa ulan na, tsaka ka nag-testing ng ganyan, no? Dapat pinagsusuot mo yun nung summer. Yun nga eh. Kailan umuna eh. Tinetesting ko yung ganyan. Oo. Ayusin natin yung sando natin. Yung sando natin kasi peke eh. Yung ang nipis, no? Makita lang kasi yung sando. Yung para na, yung nabili mo lang dyan sa may Baclara, no? Sa Baclaran lang eh. Kentucky. Lang ah. Ayan. Aljon, hello. Amelie, hello. Yeah. Dude, no? Para pwede ka na mag-perform. Perform na kayo. Oo, perform ka sa burol, Sa ganyan. Sa gigolo. Yan. Gigolo yan. Taray. Anong gawin mo ngayon, dude? Wala, ano natin? Para sa kambal tayo eh. Pwede ka daw model ng polo. Polo, hindi. Layo. Jessica, hello. Dabi daw nakikinig sa atin sa Taiwan, sabi ni Aljon. May visa pa rin ba pa Taiwan? Kailan ka uli nag-Taiwan? Hindi, tawi-tawi lang. Di ba ako nakakalabas sa bansa? Tawi-tawi lang. Maniwala ako sa'yo. Iya Taj, hello. Asawa ko, Renel Tahanlangit. Wala daw, Dudu. Ha? Taiwan, Wala. Pag pumunta po ba kami dyan, kami Sagot na yun na masahe, kami, oo. kayo bahala. Pupunta kami. Pero yung accommodation, kayo bahala. Oo nga. Sagot agad. Di kasi alam mo, napakadali. Pwede kami mag-book. Pero, mag-book ng pang-flight namin papunta dyan. Pero sagot yun yung accommodation namin, syempre. Tara, G tayo, dude. Ha? G tayo dun, Taiwan. Oo nga eh. Taiwan, okay lang. Negs. Nag-iisip sila, oh. Sagot ko na, Taipei 101 nyo. Taipei 101. Pwede, sige. Pero baka may may iba pa. Mga hotel. Ganun. Oo. Mga 2 days, 3 days, ano dyan. 3 days, 2 nights, yan. Yan, pwede. Sagot na namin pamasahe, pwede next week. Sige na. Agad-agad, no? Taipei 101. Mimi, hello. Excited na daw si Alexander Hidalgo. Excited ka na mag-swimming ngayong taglamig? Next agad. Wala po bang pag-date sa Taiwan? Uy, gusto ni Tin Rivera na makipag-date sa Taiwan. Pang-artista yung dating, no? Kasi yung mga artista na nakikipag-date sa ibang bansa, eh. Ganun, no? Para iwas huli. Hi, Chin. Iya Taj. Lagi kaming nakikinig from Japan tuwing work everyday. Alam mo, isa sa mga favorite destination ko yung Japan. Marami naman kasi sa Japan. Sarap talaga. Yung parang ang hirap pantayan ng mga kinakain. Di ba parang Sarap daw talaga. once na natikman na natin yung mga steak sa ibang bansa, parang ang hirap nang ikumpara, no? Parang Iba talaga. medyo mahirap na pantayan yung steak din sa Japan, eh. Shout out daw sa mga babayero sa Taiwan, no? Wala ka pa daw TG kanina. Hi May, salamat ulit sa iyong pansalubog from Cebu. Plus the culture. Sobrang thank you dun sa sa pasalubong ni May, no? True. Alam mo ba, Sarap, dude. may ginawa namin yan, pagkain namin kasi nandito yung mga tita ko, 'di ba? So, nag-asikaso kami sa kanila. Kasama namin sila ng weekend, tsaka kanina. Yun. Kasakit si, no? Si Shokli, no? Sino? Nagkasakit. Sino? Yung isa? Tama ba ako ng pagkakabasa? Sino? Patingin. Yung sa story. Sino dyan? Yung bading. Ay, oo. Kasakit, no? Yeah.
Pero hindi pa sinasabi kung anong sakit. Yun yung di bitin, ba? Yun, Yung, hindi yung yung lesbian, yung partner niya. Kumbaga parang lalaki-babae sila, pero gay and lesbian couple sila. Noted. Ayun. Hi, Amelie! Ayan. Afia, mamaya tawag ka. Around 11. Miss A ng Taiwan, daming babaero. Sa Taiwan, may caretaker na may factory worker pa. Wow. Nagustuhan ng pamilya ko. Yun yung kinain namin nung Sabado. Papunta kami ng ng Muntinlupa. Yan. Sarap. Diba? Oo. Juice World. Sabi ni Juice World, noon, ayoko. Ngayon, inulit-ulit ka na. Salamat po. Wow, kapatid. thank you ha. Parang yun, retro Sabado ko Noon. Galing mo talaga. Teya, pwede po ba mag-rant? Go lang. Rant ka lang po. Akala ko habang buhay tayo. Aljon, Yen, Jace, walang kupas. Palagi ako nakasubaybay. Rinig na name ko sa radyo nito. Sagittarius, same lang dito sa Israel, mga babaero at lalakero. Hindi ko naman sila nilalahat. Talaga ba? Akala ko ba kumukonti na yung mga hindi loyal sa mundo? RJ and Remo, Panggeng Basa Kinda, from Tacorong City. Uy. Ralph San Gabriel, J.M. Ryan. Pa-shoutout kay Arjun Mahal. Hello. Silipin ko nga yung anak ko ngayon. Cute-cute na ng anak ko. Sobra. Sarap na niyang lamugin. Nangangagat na rin talaga. 4 na ba siya? 5? 6, dude. 6 na? Bilis, dude. Sleeping peacefully. Ta-da! Ta-da! Cute. Do you eat salmon sashimi? Sashimi. Yeah, of course. Ako favorite ko, salmon sashimi. Sashimi. Hindi daw sashimi. Dapat sashimi. Sashimi. Ganun. Sashimi. Sashimi, no? Sashimi. Ayun, sashimi. Kwek-kwek lang alam ko. Tama ba? Sashimi. Kwek-kwek. Pahirapan nyo pa. Kwek-kwek. Oh, fishball. Kikiam. Pero aminin, masarap ang sashimi. Totoo Sashimi. yan. Sarap yun. Burrito ng nanay ko yan. Sashimi. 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 May paangat. Sashimi. May paangat, no? Sashimi. Sashimi. Kasi kapag diba? Sashimi. Sa atin, pabili nga po ng sashimi. Marlon Edep, Miss R. May naghahanap sa'yo, dude. Saan? Sana ganyan lang daw lagi suot mo para nakikita daw yung neckline mo. Pangit niya oh. Alexander the Swimmer. Pinangatawanan na talaga ni Alexander Hidalgo yung pagiging swimmer niya. No?
Alexander the Swimmer. Kalat yung ilaw pag nagtanggal. Okay na, protection na ulit. Hello po sa mga nanonood sa Taiwan. Dami nyo pala. Masaya pala pumunta ng Taiwan no? Daming makikita. Iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Rehentor Rosario o itago natin sa pangalang Tiffany Futari. Mga kabisyo, napakinggan natin na nalagpasan nila at napatunayan nila na matatag sila sa husga ng mundo. Pero paano nila haharapin ang pagsubok na hindi na tao ang kalaban, kundi ang mismong buhay at kalusugan? Paano kaya nila magiging matatag ang bawat isa kung ang sandigan na lamang nila ay pananampalataya? Paano nila kaya kakapitan ang isa't isa sa panahon na sinusubok sila ng tadhana? Sabi nga mga kabisyo, madali daw labanan ang mga salita ng isang tao. Pero ang hirap daw kalabanin ng sakit na unti-unting nagnanakaw na sa lakas mo. Ikaw ba kabisyo, nakaranas ka na rin ba na may tao kang pinakamamahal na nakasama mo sa laban ng buhay? At nandito rin kayo sa ganitong sitwasyon na kailangan nyo maging matatag at lakasan ang pagkapit sa pananampalataya. Malalaman natin sa ikalawang bahagi ng storya mga kabisyo kung ano nga bang karamdaman ng kanyang partner. Mapagtatagumpayan kaya nila ang pagsubok na binigay sa kanila ng tadhana. Alamin natin yan sa ikalawang bahagi ng ating storya sa Secret Files. Nagawa nga ako ng Hinarap namin ng magkasama ang mga panghuhusga at masasakit na salita mula sa iba't ibang tao. Pero may isa na naman kaming pagsubok na kailangang harapin ng magkasama. Yung pagsubok na mas mabigat
kesa anumang batikos na aming naranasan. Matapos ang ilang linggo ng paulit-ulit na lagnat, pag-ubo, at pagdurugo na iniluluwa ni Letly, lumabas ang resulta ng kanyang medical test. Pulmonary tuberculosis. TB. Parang tumigil ang mundo ko nang malaman ko yun. Marami pa kaming mga pangarap na binubuo. Marami pa kaming plano para sa future namin. At sa isang iglap, parang lahat ng yun ay nabalot ng takot at pangamba. Natakot ako para kay Letly. Natakot ako sa pupwedeng mangyari. Natakot ako na baka isang araw mawalan na lang ako bigla ng taong pinakamamahal ko. At sa halip na umurong, mas lalo kong pinilit na kumapit. Pinili kong samahan siya sa laban na yun. Kinuha ko si Letly mula sa probinsya nila at inuwi sa aming bahay sa Calamba para personal ko siyang maalagaan. Kasama ko siya na napupuyat kapag hindi siya makatulog. Kasama niya akong lumalaban sa bawat araw ng kanyang gamutan. Kapag nangihina siya, pinalalakas ko ang kanyang loob. Kapag ako naman ang napapagod, siya ang nagpapaalala kung bakit kailangan naming magpatuloy. At doon namin tunay na naunawaan na ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa masasayang larawan, sa matatamis na salita, o sa magagandang alaala. Ang tunay na pagmamahal ay makikita at mapapatunayan sa pananatili kapag ang sitwasyon ay mahirap na. Sa pagpili na manatili kahit may mga dahilan para sumuko. At sa panahong pinakakailangan ka ng taong mahal mo, kakapit ka. Sa awa ng Diyos, unti-unting gumaling si Letly. Habang siya ay bumabalik sa lakas niya, lalo namang tumitibay ang relasyon namin. Siya na ang taong gusto kong makasama habang buhay. One day, nagpasya akong gawin ang isa sa pinakamahalagang hakbang na gagawin ko sa buhay ko. Ang hingi ng kanyang kamay. Sa Santa Rosa, kasama ang mga kaibigan namin, nagplano kami ng sorpresa. Nagkunwari kami na may simpleng selebrasyon para sa isa naming kaibigan. Walang kaalam-alam si Letly na siya pala ang tunay na dahilan kung bakit kami nagtipon-tipon. At sa harap ng mga taong naging saksi sa pagmamahalan namin, lumuhod ako at nagtanong ng isang tanong na matagal ko nang gustong sabihin. At masayang-masaya akong sabihin na, oo. Oo ang naging sagot ni Letly. June 23, 2021 ay ikinasal kami sa Calamba City Hall. Sa gitna ng pandemya, hindi man namin nakasama ang lahat ng mahal namin sa buhay. Napaka-espesyal pa rin ang araw na iyon.
Dahil sa wakas ay natupad namin ang pangakong mananatili sa tabi ng isa't isa. Kasama namin noon ang ilan sa mga taong sumusuporta sa pagmamahalan namin, kabilang ang ilang mga personalidad. DJ Rocky at DJ Jello, akala nga namin noon ay tuloy-tuloy na ang aming happy ever after. Ngunit tulad ng maraming mag-asawa, dumating din kami sa puntong nasubok ng husto ang pagsasama namin. May mga hindi kami pagkakaunawaan. May mga sugat na namuo. At dumating ang panahon na nagkahiwalay kami ng halos 4 na buwan. Hindi ko nasasabihin kung ano ang naging dahilan, pero isa yun sa pinakamadilim na yugto ng aming buhay. Mahirap magising araw-araw na wala ang taong nakasanayan mong kasama. Mahirap matulog sa gabi na puno ng tanong kung may pag-asa pa bang maibalik ang dati. Ngunit sa gitna ng sakit at luhang yun, may isang bagay na hindi nawala. At yun ay ang pagmamahal. At higit sa lahat, ang pananampalataya sa Diyos. Sa tulong ng dasal, pagpapatawad, at tunay na pagnanais na iusin namin ang relasyon namin, muli kami nagkabalikan. Hindi bilang parehong taong naghiwalay, kundi bilang mas mature, mas matatag at mas handang magmahal. Mula noon, patuloy kaming lumalaban bilang mag-asawa at bilang content creators. Sa bawat video na ginagawa namin, hindi lamang kami naghahatid ng saya. Gusto rin namin magbigay ng pag-asa. Gusto naming ipakita na kahit gaano kahirap ang buhay, may dahilan para magpatuloy. At gusto rin namin maging inspirasyon, lalo na sa mga kapatid namin sa LGBTQIA+ community na maaaring dumadaan din sa kanilang sariling laban. Ang aming kwento ay hindi kwento ng perpektong relasyon. Ito ay kwento ng 2 taong maraming beses sinubok, maraming beses sinaktan o nasaktan, pero paulit-ulit na piniling mahalin ang isa't isa. Dahil para sa amin ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa kasarian. Hindi ito nasusukat sa opinyon ng ibang tao. O hindi nasusukat sa sinasabi nilang normal. Nasusukat ito sa katapatan, sakripisyo, paggalang, at sa pagpiling manatili kahit mahirap na. Hanggang ngayon, meron pa kaming isang pangarap na pinanghahawakan. Ito ay ang mabiyayaan kami ng anak. Mabuo ang sarili naming pamilya. At habang hinihintay namin ang tamang panahon para rito, patuloy kaming magdarasal. Na sana'y gamitin rin kami ng Diyos para maging inspirasyon sa iba. At kung may isang bagay kaming gustong iwan sa mga tagapakinig natin, ito ay ang kapag ang pagmamahal ay tunay, hindi nito tinatanong kung ano ang iyong kasarian, estado sa buhay, o pinagdaanan. Ang tunay na pagmamahal ay araw-araw na pagpiling manatili, lumaban, magpatawad, at magmahal muli. Hindi kinakailangan maging normal sa mga mata ng ibang tao. Kailangan nyo lang magmahal. Mahalin ang isa't isa. At yun ang magiging lakas ninyo habang buhay. Maraming salamat po DJ Rocky at DJ Jello sa pagbibigay ng pagkakataon sa mga ordinaryong taong tulad namin na maibahagi ang aming kwento. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Regento Rosario. O mas kilala bilang Tiffany Fotari, isang trans woman. Kasama ang aking asawa,
na si Maria Lilet Evangelista Rosario, o mas kilala bilang Letly, isang lesbian. At ito, ang aming Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag na mong ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan. Hawak. Ganyan. Ay, yung magawa alis. Yeah! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo?
Describe mo, malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka mga child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapay mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. O sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Nakabuksan sa gitna. Bakit mo inakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday niya. Parang birthday ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya.
Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Paano maging isang mahusay na kabit? Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Partner, alam mo, para sa akin, batuhin na ako ng mga pangit na salita. Mhm. Mawalan na ako ng pera. Mhm. Manakawan na ako. Wag ko lang makita yung partner ko o pinakamamahal kong tao na unti-unting nanghihina yung kalusugan niya. Doon ako pinaka natatakot eh. Mhm. Kaya nga lagi kong panalangin, partner, na sana kung may kukunin man sa family namin, at wala pa naman, malalakas pa naman kami, ako na yung mauna. Hindi ko kayang makita na yung mga taong nakakasama ko, nakakausap ko, biglang manghihina, tas mawawala. Feeling ko naman, magagawan mo ng paraan kung sakaling meron man. Kasi ganun kang klaseng tao. Yes. Biglang, ako pala yung nag-eulogy sa'yo ngayon. Natsok ako dun bigla. Partner! Ang seryoso, no? Parang, kasi ganun kang klaseng tao, dude. Like, hindi mo hahayaan na tuluyan silang manghina. Kumbaga, hanggat kaya mong gawan ng paraan, gagawan mo ng paraan para madugtungan pa yung mga buhay nila. Feeling ko, ganun kang klaseng tao. At kaya mong ialay yung sarili mong buhay just to be like that. Just to be the person who's gonna help them. Feeling ko ganun ka. And feeling ko itong secret file sender natin, ganun din siya. Etong si Tiffany. Imagine mo trans woman. Yes. Tapos ang naging partner niya, lesbian. Tama. Diba? Parang, wow! Galing eh. Ang galing. So, pwede talaga sila makabuo ng bata. Kasi babae, tapos lalaki. Or pwedeng sabihin natin na, hindi ko alam kung ano yung sistema na meron yun eh. Like, kasi sabi niya trans woman, so ibig sabihin nagpatanggal na siya ng somewhere down there. Diba may ganun yun? What do you think? Hindi ko alam eh. May ganun, kasi hindi mo pa na-try. Hindi ko pa na-try. Hindi, pero alam ko, pag trans woman, di ba, ano siya? Patanggal na. Oo. So, pero possible pa rin kasi na magkaroon, lalong-lalo na kapag binabangko yung mga bagay-bagay. Alam mo yun, ang dami kasi ngayon na nauusong teknolohiya para Marami masuportahan ang pagbubuntis ng isang babae. Na kahit nga lesbian siya, biologically, babae pa rin naman yung katawan niya. So, pwede pa rin malagyan niya ng masaksakan ng kung ano mang something, diba? Ilagay doon yung embryo, IVF, tapos boom, magkakaroon na sila ng anak. So, hindi naman malabong mangyari yun. Especially, masigasig silang dalawa. At ang dami na nilang mga pagsubok sa buhay na napagtagumpayan. Alam mo, dude, isa sa mga pinaka mahirap din talagang
aside dun sa sakit na sinasabi mo, no? Mhm. Yung sakit na, yung stigma, na, hindi dapat, hindi dapat, pwede yung ganyan. Huwag natin suportahan. Huwag natin suportahan. Mabuti na lang, may mga pamilya sila at mga kaibigan na sumusuporta sa relasyon na meron sila. Tunay. Pero, yung mga mata ng iba't ibang mga tao, I mean, grabe yung mapanghusgang mundo. Marami kang makikita sa social media, ha? Especially ngayon, dude. Kunwari, punta ka lang sa isang comment section ng isang post about LGBTIQ plus A community. Punta ka lang doon. Makikita mo yung mga hindi sang-ayon at yung mga nire-respeto yung ganung klaseng desisyon. Alam mo, partner, yun nga yung nakakalungkot. Pero, para sa akin, yung mga stigma na yan, kahit ano man yung gender mo, talagang may masasabi yung isang tao sa'yo eh. Hindi mawawala. Oo, di ba? Siguro, mas madiin lang dahil nga hindi sa kanila, tingin nila, hindi normal yun. Sa mata nila, hindi normal yun. Kaya nagkakaroon ng stigma na gano'n. Dapat wag natin suportahan, wag natin hayaan na maging masaya tayo kapag nakakita tayo ng ganyan, na nagiging masaya. Pero hindi. Kahit naman, babae sa lalaki yung magano, may nasasabi pa rin yung ibang tao eh. Ang mata talaga ng tao ay makasalanan. At ang tao talaga ay may masasabi kahit gumawa ka na mabuti. Kaya bilib ako dito sa letter sender natin kung paano nila tinanggap, kung paano sila naging matatag, paano sila naging malakas doon sa mga naririnig nila. Yun yung pinakita nila dito. Totoo. Tsaka siguro, dude, may binabanggit ka before na talaga ding tumatatak sa akin palagi. Yung choose your battles. Yan. Napakahalaga ng pagpili ng laban mo sa buhay. Totoo yun. So siguro yung pakikipaglaban mo sa iniisip ng ibang tao, lalong-lalo na yung mga tumutulog sa inyo, yung mga nagsasabi ng mga masasakit na salita tungkol sa relasyon na meron kayo, yung alam mong hindi approve dun sa kanila, yung relasyon na meron kayo. Hindi nyo na kailangan sigurong pag-aksayahan ng enerhiya yung mga taong yun o yung mga bagay na yun. Doon kayo mag-focus dun sa kung paano palalalimin yung relasyon ninyo. Tama. Tapos kung ano man yung supportang na tatanggap ninyo mula sa pamilya ninyo, mga kaibigan ninyo, dun din kayo kumuha ng lakas ng loob. Kasi dude, napakahalaga na yung first layer or yung first circle mo, suportado kayo eh. Kasi dun din nakakabuhay din yun eh. Tama. Pero kung yung mundong ginagalawan mo, yung first circle mo, yung inner circle mo, hindi ganun, ay nakakapanghina. Pero feeling ko naman, kapag mahal mo din talaga yung isang tao, kahit ano pang sabihin ng nanay mo, tatay mo, mga kapatid mo, ilalaban mo at ilalaban mo. At nakakabilib dito sa letter sender natin dito kay Tiffany, kinuha niya yung, hindi pa sila mag-asawa nun kinuha niya yung partner niya, si Letly, doon sa bahay nila, papunta doon sa bahay nila sa Laguna. Tama. Grabing pagmamahal yun. Pinakita niya talaga na, eto ako. Acts of service. Oo. Kaya mo yun? Yung tipong, ako mag-aalaga sa'yo, may tuberculosis ka, sige, ako mag-aalaga sa'yo hanggang sa ma-recover ka. Tingin ko, magagawa ko kung ako magagawa ko siguro. Mm-hmm. Marami na akong pinapunta eh. Pinapunta na? Sa bahay. Na nagkasakit din? Oo, nagkasakit, naging okay. Gumaling sa'yo? Nagkapakpak. Wow! Umalis. Yung tipong nasira yung pakpak. Nasira yung pakpak. Kasi winasak mo yung pakpak. Hindi. O pinakpak mo. Hindi. Pinakpak ng iba, sa akin nagpagaling. Umalis. Okay lang. At least, di ba, naging doktor ka na pala. Oo. Yun. Doktor Kwak-Kwak. Pero yun nga sobrang nakakabilib yung ganong klaseng pag-uugali, ganong klaseng focus, tama, disiplina, at pagmamahal. Nabibihira na lang na makita sa panahon ngayon. Kasi ang dali-daling bumitiw ngayon lalo na kapag mahirap. Diba? Hello, dude. Alam mo, ang dami mga Gen Zs ngayon, nahirapan lang sa isang relasyon. Ayaw para na. bumibitaw na. Totoo yun. O kaya nga mahirapan lang sa trabaho, parang ayoko na, next na ako. Hanap na ako ng iba. Hanap na ako Baba ng ng iba. sahod dito, ayoko na. Oo. Ganun, di ba? Hindi kaya magtiis. Totoo yan, partner. Pero, kung iisipin mo,
pinatatag talaga eh. I mean, yung, ewan ko yung mga batch siguro natin, parang grabe yung mental toughness na meron tayo. To the point na kahit na, okay, ito yung era na magtitiis ka, titiisin mo talaga. Totoo yun. Bubuhos mo talaga dun yung oras, attention mo na kahit wala naman ng balik pa, bibigay mo eh. Kasi hindi Bibigay ka mo naman lahat. sigurado kung mabubuhay yun o hindi eh. Totoo yan. Or hindi ka naman sigurado kung magtatagal o hindi, pero talagang sumugal ka. Tingin ko siguro kaya kinaya niya rin dahil nga sa pagmamahal. Sabi nga daw, di ba, ang totoong pagmamahal ay hindi natin masusukat dito dun sa pinaka-okay ninyong sitwasyon. Lagi naman natin to sinasabi. Masusukat natin ang pagmamahal ng isang tao kapag dun na kayo nakalagay sa pinakamahirap na sitwasyon ninyo. Patuloy pa rin siyang kumakapit, patuloy pa rin siyang naniniwala, patuloy pa rin siyang nakikinig sa'yo, at patuloy pa rin siyang nagmamahal sa'yo. At yun na masarap, 'di ba? Kasi ang panahon ngayon parang okay. Mahal kita dahil okay tayo. Mahal kita dahil maayos ang pinaka-sitwasyon natin ngayon. Pero paano kung nandun na kayo sa sitwasyon na napakagulo na? Wala na kayo bang kakampi kundi ang bawat sarili ninyo? Wala na kayong dapat pakinggan kundi dapat yung isa't isang panig ninyo. Kaya itong pagmamahal ng ating letter sender ay pinakita niya dito na sa hirap at ginhawa, handa kitang samahan. Yes. At yun yung masarap na mahanap na partner sa buhay. Totoo. Na hindi lang sa saya, kundi pati sa hirap ng buhay. Totoo. So, good catch na po yan. Huwag nyo Yes. nang pakawalan. Oo. And i-appreciate nyo kapag may ganyan kayong klase ng tao na nakakasama sa araw-araw. Kasi bibihira yan. Rare breed yan kung tawagin. Tama. Kumbaga, sa breed ng aso, napakamahal yan. Yan. Hindi matutumbasan ng kahit anong milyones yan. Totoo yan. Ingatan po natin at wag nang pakawalan pa. Lalong-lalo na kung nagmamahalan din naman kayo. So, happy Pride Month. Ito pa lamang ay simula, 'di ba, ng ating Oo nga, no? Pride Month, June 1. Grabe, no? Happy Pride Month po sa lahat ng mga LGBTQA+ na listener natin na nakatutok sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat sa inyo. Oo. Alam mo ba, dude, na ang email ni Tiffany, ano pa to? 2 months ago. Grabe. Oo, tagal. pero sinave natin siya para sa unang salang natin ng June, para sa Pride Month. Kasi eto, gusto natin na ibigay talaga sa mga kabisyo natin na merong happy ending, or sabihin na natin na maniwala lang kayo sa pagmamahal at merong mga naging successful Tama. na relasyon dahil sa pagmamahal nila sa isa't isa na hindi tumitingin sa kasarian. Tama, partner. So, eto yon, inspirasyon talaga. Tsaka sa akin, partner, maging sentro yung Panginoon sa gitna ng relasyon. Hindi naman ako sa nagtutunog pero... Oh, mukha ka pa naman ngayon. Mukha akong pastor ngayon, mga kabisyo, nakapolo pa naman po ako sa lahat po ng mga nagmamaneho ngayon na driver dyan. Nakapolo po ako ngayon, mukha po akong pastor, tapos nagbabanat ako. Di, pero ako na ano ko lang din sa buhay ko, na kailangan pala sentro mo siya eh. Kasi... tao lang tayo, hindi natin masasabi ang pwede nating magawa o maging desisyon sa buhay. So, kailangan talaga palagi ng guidance niya, ng Totoo. wisdom na maibibigay niya sa'yo. And dun sa pagsentro mo sa relasyon ninyo, kasama mo yung may kapalo, si Lord, dun mo makikita na minsan, kahit papunta ka na dun sa kaliwa, mapapadiretso ka ulit eh. Mapapapaling ka ulit na, mali pala. Hindi ito yung dapat kong ginagawa. Mga linyahan ng Titangelo, no? Totoo yun. Pero do din fairness nga sa'yo, no? Tama yung description mo eh. Para kang pastor, pero kagagaling mo lang ng preaching o ng misa kasi tinanggal, kumbaga parang naka-unbutton, no? Kaya nakatanggal na po yung botones ng ni Titangelo eh. Nakasado eh. Nakasado. Di ba ganyan yung mga porma ng mga pastor, yung kakatapos lang mag-seminar o kaya Napagod. mag-preach, oo. Yung mga magla-lunch na, magdi-dinner na. Yan, gano'n. Tapos nakasalamin pa ako ngayon gabi. Oo, para presko. Ayan. So, tama. Kailangan ng
pananampalataya, pananalig na. Huwag na tayong bumitaw doon. Kumbaga, sabi nga, 'di ba, dude, kapag nagmamahal ka, you are already loving God. Tama. Pag tapat kang nagmamahal, ibig sabihin, minamahal mo na rin ang Diyos. Tama. Kasi nga, God is love. Yan. Yun eh. God is love. So, if you are loving, then you are putting God in the center of your lives. Tama. Yan. So, amen? Amen po. Amen. Ayan. Sa lahat po ng mga kabisyong po nagmamaneho ngayon, amen. Oh, yan. Yan. Tapos next time daw, amen, alak. Alak ka lang. Maipilit lang. Anyway, Kabish, if you want to share secrets, share it to us, rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik, kasama pa rin si DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Tight Angelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Tiffany's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Bear? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung Bear. Oy, Bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Topic. Oh. There you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. Ayun, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Doon, Mara. Kami. It's okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was
also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako Or ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hina nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to. Malaki. Gago laki. Ay, mama. Huwag na mong ganyan. Oh no! Bakit mo
inalis, ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Ah, tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. God! Ay, mo gawa din sa'yo. Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagalaki. Ang Wala. ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Diba? Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran?
Nakubad naman. Nakubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Oo, gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Uy, sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Anong kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Malambot. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo. Ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige. Magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies.
Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Team Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Ayun, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka bakit Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hello po? Hello po? Hi. Hi, good evening. Ayun. Naririnig po kami, ma'am. Malinaw po ba? Dude, lagyan mo nga tayo. On mo nga. Hello, Hello? po, naririnig niyo po kami? Hello, ma'am? Naririnig po ba kami? Yes or no po? Tawag na po kayo sa aming Viber number kung gusto nyo po na makarinig. Good evening po. Ayan. Naririnig niyo na po kami ni DJ Rocky? Kamusta po na po kayo? Okay lang po. Okay po. Ready na po kayo? Ma'am, familiar po ba kayo sa ating programa? Yes po, lagi po ako nakikinig kay Tiraki po. Yan, maraming salamat po sa pakikinig niyo po kay partner. Ma'am, ganito po. Kailangan po malakas po ang boses ninyo. Okay po? Yes. Yes po. May ilalakas pa po ba yan? Sige po. Sige po ma'am. Testingin mo ma'am. Hello, DJ Rocky. Hindi ko po kabisado lahat ng ano po. Okay lang po. Ako po si DJ Jello at kasama ko po si DJ Rocky. Okay po?
Okay po. Palakasan po ako. Naka-earphone po ba kayo, ma'am? Yes po. Patanggal po ako, ma'am. Wag po tayo mag-earphone, mag-ring po tayo mag-loudspeaker, ma'am. Itapat nyo lang po yung cellphone ninyo sa tenga po ninyo. Sige, ma'am. Bilis po, ma'am. Try po natin. Ayan. Aray. Okay na po. Sige nga, ma'am. Salita nga po kayo, ma'am. Hello po. Good evening, DJ Rocky at DJ Jello. Yan, ma'am. Tapos, ma'am, onting lakas lang. Hello, DJ Rocky, DJ Jello. Medyo diinan lang natin, ma'am, ha, para mas maliwanag po, ha? Sige po. Ayan. Okay po. Hello, DJ Rocky at DJ Jello. Good evening po sa inyo. Yan. Okay po yan. Ma'am, ganyan po tayo mamaya, ma'am, ha? Pwede po kayo gumagawa ng ibang pangalan, ibang lokasyon, at ibang edad po. Okay po? Okay. Para po sa... Pwede lang po yung location ko lang po. Okay lang isasabi kung taga saan. Opo, ma'am. Okay lang po na hindi nyo po sabihin. Okay lang din po na sabihin ninyo po yung pinaka-totoong lokasyon po ninyo. Basta, ma'am, tatanungin po namin kayo ng pangalan nyo, edad nyo, sang lupalop kayo galing. Lahat naman ng yun pwedeng gawa-gawa lang kung gusto ninyo po na maprotektahan natin yung pagkakakilanlan ninyo. Okay po ba tayo doon, ma'am? Sige po, sige po. Sige po. Standby po tayo. Ere na po tayo sa loob po ng 1 minuto, ha? Ready na po ba kayo, ma'am? Sige po. Okay po. Sige po. Salamat. Nag-e-echo lang siya, guys, pero mamaya maririnig naman natin siya ng mas malinaw kasi naka-monitor pa lang kami as of the moment. So, nagbabounce pa yung sound. Kasi hindi lang siya yung pumapasok dyan sa mga audio sa speaker ninyo or dun sa monitor ninyo, kundi pati yung naririnig sa booth, naririnig nyo rin. Ma'am. Hello po. Yan. Nakapag-dinner ka na ba, ma'am? Yes po. Anong dinner mo kanina? Ano po? Kinakabahan ako. Oo nga, ma'am. At least ngayon pala, ma'am, sa mga ganitong bagay na ibibigay mo na yung sarili mo. Anong dinner mo kanina, ma'am? KBL po at pritong isda. Sarap, ma'am. Anong isda yun, ma'am? Galunggong, tuyo, tawilis, ano ba yan, ma'am? Anong isda yan? Ano po? Dalagang bukid. Hindi. Galunggong. Sarap ng galunggong. Lalaki, babae? Hindi ko alam po. Hindi mo alam. Hindi kasi, ma'am, sa sukat po, ma'am, nalalaman natin kung lalaki o babae ang galunggong. Paano malalaman? Alam ko pag babae maliit, kapag lalaki malaki, 'di ba? Siguro puro mga babae. Maliliit. Masarap 'yun, ma'am, masarap 'yun. Kinakain ko pati ulo niyon, ma'am. Pag ganun. Yeah. Pag babae. Pag babae kinakain ko lahat. Pag lalaki hindi. Ngayon ako. Sarap yung crispy na galunggong. Oo, ang sarap niyan. Gutom tuloy ako. Parang yun yung gusto kong ulamin bukas. Tanghali. Oo. Happy day tomorrow. Tomorrow, ikaw ang nandito. Pahinga mo yan. Ako na ba? Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po naman nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna po natin, mga kabisyo. It's already 11:20 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo rin ang Basa Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan.
Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Ren na lang po. Pakiulit nga po uli. Ren na lang po. Ren. R-E-N. Tama po ba? Yes po. Ren. Ilang taon ka Apo. na, Ren? Magti-21 na po. Magta-21? Bagets pa? Yes po. Sang lupalop ka naman galing, Ren? Taga Negros po. Occidental po. Negros Occidental. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Ren. Ren 21 from Negros Occidental. Ano ang top secret mo? Yung sa ano ko po, yung sa ex-boyfriend ko po. Nag-cheat po siya sa akin, nahuli ko po siyang nag-cheat sa akin nung papunta po siyang Maynila. Hanggang ngayon po, sobrang natutrauma po ako. Na ano ko po siya. Nahuli ko po siya sa messenger niya po na nakita ko yung video nila sa sa babae niya po. Pwede bang malaman kung anong klaseng video yung nakita mo doon sa messenger? Nagsisex po sila. Nagaano sila? Nagsisex po sila. Yung video na yon ay sinend nung babae doon sa jowa mo o yung jowa mo ang nag-send nung video na yun sa babae? Kasi nung una po yun is umuwi ako sa amin. Sobrang gulo na po kasi. Natatrabaho po kasi ako. Tapos umuwi ako sa bahay kasi may importante kaming gagawin doon na celebration po. Tapos okay na po. Before po na nangyari yun is nagkagulo na po kami. Gulong-gulo na yung relasyon namin. Gusto ko pong isalba kasi magti 3 years na po kasi kami. Matagal ko na pong pinaglalaban yung relasyon namin. Kahit nung una po, yung mga magulang ko po, hindi po siya gusto. Kaya lang, pinaglalaban ko talaga siya po. Tapos, nung umuwi ako sa amin po, umiyak talaga ako, nagdadasal po ako kasi sabi ko, may sign na po kasi yung yung pagdududa ko kasi nag-MyD po siya, tinanong ko po siya kung sino ba yung minaydi niya tapos nakayakap sa duyan po. Tinanong ko po siya, sabi niya pinsan niya po, pero sobrang lakas talaga ng kaba ko po. Naramdaman ko talaga na nag-cheat siya po sa akin. Kaya, ayun, sabi ko, nung umuwi ako, pumasok po ako sa simbahan na nagdadasal po ako na, Lord, kung totoo po bang nag-cheat siya sa akin, bigyan mo po ako ng sign. Yung matibay na matibay na ebidensya, lahat po na pruweba po na nag-cheat siya sa akin. Kaya, yun po, nung pagbalik ko na sa trabaho ko po, nung pagising ko ng umaga, tinry ko pong mag-open ng messenger niya po, yung account niya. Tapos, di ko po kadalasan ginagawa yung mga pag-check ng account niya kasi po, sobrang laki ng tiwala ko po sa kanya. Tapos, nung pag-check ko ng messenger niya po, tiningnan ko yung archive po doon sa messenger niya, pero di ko po yung ginagawa. Nung pagpindot ko po, nakita ko po yung video nila po sa isang account niya po. Sinend niya doon sa isang account niya para di ko makita.
Tinignan ko po kung sino yung nakabidyo po. Sila pala ng babae. Anong reaction mo nung nakita mo yung video? Sobrang nanginginig po ako. Sabi ko po, matagal ko tong pinaglalaban na relasyon po. Pero bakit ganito? Sabi ko po, tinanong ko po siya, tinawagan ko po. Sabi ko, "Anong nagawa ko? Ba't mo po ginaganito? Dami kong sakripisyo sa buhay para ipaglaban ka. Pero anong ginagawa mo po?" Anong sagot niya sa'yo? Sabi niya po, ang layo ko daw eh. Gago. Mhm. 3 years kayo, no? Magte 3 years po. Magti 3 Kasi years. po, simula po, sobrang trauma, ang daming trauma po. Kasi simula sa tatay ko hanggang sa kanya po. Sabi ko kasi, nung bata pa kami, mga 2 years old yata ako, iniwan na kami ng tatay ko, 4 kami. Kaya sabi ko, nung lumaki na ako, sabi ko, hindi, dapat yung may karelasyon man ako. Ayoko pong, hindi ko po gustong iwan ako. Mhm. So parang ipaglalaban mo to hanggang dulo, ganon. Yes po. Mhm. Pwede bang malaman kung dun sa unang pagkikita ninyo nung unang parte ng relasyon ninyo, okay ba naman siya? Okay ba kayo? Like, maayos ba ang pagsasama ninyo? Sino bang nagkagusto nung una? Siya o ikaw? Noong una po, ano lang po eh, hindi po kami, nung first mansari namin po, sobrang mga 1 year yata po ang LDR namin. Ang pagwa 1 year namin is nagkita na po kami. Saan ba kayo Sobrang nagkakilala? Ano po? Saan kayo nagkakilala? Sa Facebook lang din po kasi kilala siya ng asawa ng pinsan ko po. Mhm. So, yung unang taon ng relasyon ninyo, magkausap kayo sa chat, sa Facebook, ganon. Ano po, yung first anniversary namin po, nag-meet po kami, pero pagkakilala namin po hanggang mag-jowa na kami po, LDR po kami. Yun na nga. Nagkita na lang po kami nung First anniversary namin nyo. po. Oo. So, Yes unang po. taon ng relasyon ninyo, magka-chat lang kayo pero kayo na. Tapos sa unang anniversary ninyo, nagkita kayo. Doon lang Tama? nakita. Yes po. Okay. Tapos, ilang beses pa nasundan yung pagkikita ninyo na yun? Mga 3 beses po. Hanggang pumunta na po siya ng Maynila po. Mhm. So, sa loob ng almost 3 years, yung pagmamahal mo sa kanya, malalim na, masasabi mo ba? Sobra po. Kasi ano po eh, nung LDR po kami, nung bago pa po kami, sobrang mahal ko po yun. Lahat po. Di po nga ako sa edad namin ng ganito eh, dapat nakipag-enjoy po kami ng barkada, ng mga friends po namin, banding ng pamilya. Pero kung anong gusto niya po, kung ayaw niya po akong lumabas, ayaw ko talaga. Hindi po ako umalis ng bahay. Nag-aaral lang po talaga ako. Nag-aaral ka habang nagtatrabaho, tama? Yes po. Working student po ako nung pag-senior high ko po. Tapos ngayon, nagtatrabaho ka na lang o nag-aaral ka pa rin? Nagtatrabaho na po ako. Nagtatrabaho ka na. Ren, matanong lang kita, no? May mga naibigay ka ba dito sa boyfriend mo na medyo malalaki? po? May mga naibigay ka bang bagay dito sa boyfriend mo na medyo malalaki? Wala po. Hindi ko ugali pong Sabi ko po, pagmamahalan po yung magbibigay ko sa kanya. Pero mga bagay po, wala po talaga. Kasi hindi ko ugaling magbigay ng mga bagay sa lalaki po. Ano yung language of love mo sa kanya? Paano mo naipadama sa kanya na mahal mo siya? Ano po, ang oras, pagmamahal, asikaso lang po. Palagi paalala na ganito, ganyan. Sana
tayo hanggang dulo, ganun po. Kumbaga, chinachat mo siya o chinachat mo sa kanya yung mga salitang yon na parang sana tayong dalawa sa dulo o lagi mong sinasabi sa kanya pag magka-call kayo. Yes po. Tapos ano po, lagi ko po sinasabi na mahal kita at sana ganyan ka din sa akin. Ganun po, sana tayo hanggang dulo. Mga ganun po. Ren, ano naman yung nagustuhan mo sa lalaking to? Kasi po, sa pagkakaalam ko, ako kasi po, pag gusto kong makilala yung isang tao po, inaalam ko yung background niya. Pero po, yung may background po siya sa family niya na sobrang sensitive po, hindi ko po mababanggit. Pero ano po, parang kumbaga kung isa kang babae na ano po, na nagkagusto sa kanya, parang gusto mong umatras kasi yun yung record ng pamilya niya po yung mga kapatid niya. Ayun po. Pero po, sabi ko, okay lang kasi nakita ko lang naman siya na mabait po siya. Kaya pinaglalaban ko talaga po. So ngayon na nalaman mo at nahuli mo siya na niloloko ka, anong ginawa mo? Sobrang hirap. Kasi sabi ko po, nung nalaman ko po na sa video niya po, nung napanood ko yun, sabi ko po, pwede pa bang masalba to? Pwede ko pa bang ipaglalaban? So, kaya lang po, sobrang sakit na po. Kasi sabi ko first time ko po humiling sa Diyos na, Lord, kahit ito lang po, bigyan mo po ako ng sign. Kasi sabi ko, bibigyan mo po ako ng sign, bibitawan ko na talaga to kahit sobrang sakit po. Ayun po. Binitawan mo na ba? Yes po, kahit sobrang sakit po. Hindi na kayo nag-uusap? Hindi na po kasi andun siya sa babae niya po. Nagsama na po sila. Sabi ko po, pag nandito lang kayo sa malapit, tapos ginawa niyo yun, siguro naging criminal na po ako kasi sabi ko, ilang years din yung pinaglalaban ko po na sabi ko, okay pa to, kaya pa to. Kaya lang, bakit anong ginagawa mo? Anong ginawa mo? At syempre, ayaw naman natin na umabot sa punto, 'di ba, na makagawa tayo ng isang krimen, 'di ba, sa isang tao na nanakit sa atin. Hindi ko lang po alam kasi magpasalamat lang po sila kasi nandun sila sa malayo. Andito lang po ako sa Negros tapos sila andun sa Maynila. Sabi ko po, magpasalamat lang sila kasi nandun sila sa malayo pero ako sobrang nagdusa po ako hanggang ngayon po. Sabi ko po, gusto kong move on, gusto kong kalimutan ko yun, pero hindi ko talaga magagawa yun. Hindi ko malilimutan yun. Sobrang natuwa po ako every time na gusto ko pong magkilala ng lalaki po. Gano'n na ba katagal simula nung naghiwalay kayo ng lalaki? Magto 2 years na po. Magto 2 years na. Yes, Kung nakikinig man ngayon yung ex mo, meron ka bang mensahe sa kanya na gusto mong sabihin na hindi mo nasabi dati? O baka gusto mong sabihin ulit sa pagkakataong ito kung sakaling naririnig niya ito sa radyo? Ingat ka palagi at alam ko na masaya ka sa kinakasama mo ngayon. Thank you kasi kahit paano naparamdam mo sa akin na kahit paano naparamdam mo sa akin na minahal mo din ako ng mahigit 2 taon.
susuportahan pa rin kita kahit ganito yung ginawa mo sa akin. At salamat sa ginawa mo kasi natuto na rin po ako. Sana maging masaya ka at okay na po ako. Konting ano na lang po, konting iyak na lang po. Malilimutan talaga kita. Pero sa ngayon, ito lang may masasabi ko na sana kaya ko alagaan ka rin ng pinili mo. At sana di ka magsisisi na siya yung pinili mo. Yan lang po. Sobrang sakit po. Masaya na po ako kung saan po siya masaya. May gusto ka pa po bang sabihin, ma'am? Sana sa babae niya po. Huwag nilang po niya akong guluhin ulit kasi alam niya po na sobrang sakit yung ginawa nila sa akin. Sana hindi na po siya magparamdam. Kasi sobrang sobrang naalala ko lang lagi yung ginawa nila sa akin. Ako po yung bumaliktad nung nung nangyari na po yun, ako po yung binaliktad ng babae kasi ako daw yung nung lalaki. Sobrang hirap lang po Kaya salamat po kasi na may napagsabihan na po ako kasi pag sa ibang tao ko lang po sasabihin parang wala lang po, parang sasabihin nila kahit sobrang sakit na para sa'yo sasabihin nila lalaki lang yan, bakit ka pa masasaktan hindi maghanap pa rin ng iba. Ayun na po, kaya lang sabi ko po parang pwede bang kay DJ lalaki na lang para alam ko rin po kung anong pwedeng gawin. Ayun po. Kasi sabi ko po, baka makatulong rin po. Ren. Send mo nga sa amin yung video. Laitin natin. Charot! Doon natin i-judge. Tingnan natin kung malaki. Tingnan natin kung anong posisyon. Ganon. Send mo sa akin ngayon, Ren. Sobrang nakakadiri po talaga. Sobrang. Send mo sa akin? Send mo sa amin yung video. Baka may kopya ka dyan. Meron ka ba dyan? Dinilit ko na po kasi sobrang naalala ko na po. Nanginginig po ako talaga po. At parang privacy lang po nila. Ay, oo naman. Nagbibiro lang naman kami dito rin. Grabe ka naman. Baka totohanin mo, send mo sa Viber chat natin, ha? Ayun na! Ayun na! Sinend? Hindi.
Waiting si Titangelo. Ikaw talaga, Titangelo. Alam ko naman na yun, na kapag hiningi ko, talagang ikaw talaga yung gustong tumingin nun. But anyway, alam mo rin, na-appreciate namin yung pagtawag mo sa programa namin ni Titangelo ngayong gabing ito, no? And sana kahit papano napagaan namin yung nararamdaman mo. And valid naman yung nararamdaman mo na hanggang ngayon nalulungkot ka pa din at nandun pa rin yung sakit, nandun yung trauma na iniwan ng tao na minahal mo ng husto. Totoo yun, dude, na kahit gaano pa katagal yung lumipas na panahon, Tama. nandun pa rin yung sakit eh. Hindi naman siya nawawala eh. Hindi nawawala. Hindi nawawala eh. Kahit nga pumasok ka sa panibagong relasyon, nandun pa rin. There are some parts of you, o may mga parte pa din sa puso mo na hindi pa rin ayos kahit na pumasok ka sa panibagong relasyon. Totoo yan. At kinakailangan minsan na aware ka tungkol dun sa bagay na yun, na kailangan mong hilumin yung nawasak mong puso at the same time may minamahal ka na bago. At wag sanang yung aware ka na wag sanang madala mo o wag mo sanang madala yung trauma na yun dun sa panibago mong relasyon. At mahalaga din na aware yung bago mong partner or kung magkakaroon ka ng partner tungkol dun sa naging pagkawasak ng puso mo. Nang sa gayon, mas maintindihan ka. May share pa po ako. Meron pa? Ay, ano ba to? Ano pa, yung pagkatapos nun po, mga 1 year yata. Mga 1 year po, nag-try po akong mag-boyfriend. Tapos, sobrang hirap talaga kasi, naalala ko lang po. Kaya, kahit anong seryoso po ng lalaki, hanggang ngayong magpunta sa amin para magpakilala sa mga magulang po. Magulang ko po. Kaya lang po, ayoko po talaga kasi natatakot na po ako kasi baka gawin din po yun sa akin. Pero syempre, kailangan mo rin tulungan yung sarili mo rin. Kumbaga, gagawin ng panibagong lalaki yung parte niya bilang isang lalaki na magpapakilala sa magulang, aayusin niya yung pakikisama sa iyo, pati sa pamilya mo, mamahalin ka. And kailangan mo din talagang sumugal. Tama. No? Kasi hindi naman talaga tayo sigurado eh kung ano yung klase ng lalaking oo-ohan natin eh. Kung ito bang oo na ito ay magiging sigurado panghabang buhay, kung araw-araw ba yung oo na sagot na yun ay sigurado. Tama. At kung yung pag-oo mo na ba na yun kaakibat ba nito na masasaktan ka, na magmamahal ka, magtitiwala ka. Lahat ng yun kailangan mo talagang yakapin. Tama, kasi partner. susugal ka doon sa relasyon panibagong relasyon Tama. And ang pinakamahalaga dito ay sigurado ka sa sarili mo. Na kahit anong mangyari, alam mo kung ano yung worth mo. Kung sakali mang saktan ka uli, Tama. intentionally, nitong lalaking to. I agree. Tama Hindi ka, partner. tayo sigurado sa kung anong gagawin ng panibagong taong papapasukin natin sa buhay natin. Pero ang pinakamahalaga dito, sigurado tayo sa values natin, sigurado tayo doon sa gusto nating hanapin sa isang partner natin na makakasama natin habang buhay. Tama. Yes po. At doon ka umangkla kasi hindi rin naman masaya, 'di ba, na habang buhay tayong Mag-isa nakakapit. lang. Oo, Oo. nakakapit doon sa trauma, Tama. nakakapit doon sa alaala. Maganda din na habang tayo'y sumusubok na maghilom, umaabante rin tayo pahakbang paharap, 'di ba? Tama. Pero tibayan mo lang yung sarili mo. Tsaka, yun, bigyan mo ng oras yung sarili mo para maghilom. Pero wag ka pa rin matakot na magmahal muli at mangilala. 'Di ba? Doon ka na muna sa proseso ng mangilala. 'Di ba? Sabi nga dito ni Boss Dut, paano mo malalaman ang tama kung ikukulong mo ang sarili mo sa taong nananakit sa iyo? Nananakit. Nanakit? Ayun, nanakit sa iyo. Aray ko. Ayun. Tama din yun. Totoo Nanakit yun, o nananakit sa'yo. Huwag mo ikukulong yung sarili mo dun sa taong nananakit sa'yo Tama. o nanakit sa iyo. Tama. Kasi una sa lahat, hindi ka naman nila bilanggo. Minsan tayo yung gumagawa ng sarili nating bilangguan. Hindi naman tayo preso, pero bigla tayong nagiging preso dahil sa mga
sakit na naranasan natin sa isang tao. At sabi nga, you have to forgive yourself and forgive the person who've hurt you. And yung pagpapatawad, ikaw ba, Ren, napatawad mo na ba yung sariling nanakit sa iyo? Opo, matagal na po. Pero yung sabi ko nga po, sabi nga po sa kasabihan, di ba, na I can forgive, but I can't forgive. I can't forget. Normal naman na you cannot really forget, no? Pero yung pag-forgive, kailangan talaga taus-puso yung ginagawa. And forgiving means not forgetting, but learning doon sa experiences na yun. Kasi alam mo na eh, so kung yung ganun klaseng tao, hindi na ako doon kasi ganito, ganyan. So kapag nakita mo na may signs na parang katulad nung first guy na naranasan mo o nakasalumuha mo o naging boyfriend mo, parang medyo Red flag na. mag-red flag ka na, mag-alert ka na dyan. Tapos silipin mo ng maigi, obserbahan mo na kung ito ba ay okay. Pero hindi ibig sabihin nun na maling tao agad yung taong sinusubukan mong kilalanin ngayon. No? So ano ka lang, kumbaga matuto ka lang na mag-discern, no? Na mamili, na suriin, na mag-obserba ng lalaking pipiliin sa pagkakataong ito. Opo. Tsaka 21 years old, no? Masyado pang bata. Tsaka marami ka pang pwedeng kerengkengin. Charot! Kumbaga, sabi nga, 'di ba, collect, then select. Pwede ka magpaligaw sa maraming tao. Alam mo na 21 years old ako. Ayan. Ang dami ko natatanggap. Na? Mga kung ano-ano, galing sa mga manliligaw. At yun na masayang parte ng buhay mo. Oo, kasi you allow yourself to be seen, to be loved, to be taken care of. Tama. Kasi kapag inalaw mo yung mga tao sa paligid mo na mahalin ka, doon mo makikita kung sino yung karapat-dapat ng atensyon at pagmamahal mo. Tama. Agree. Hindi naman porke inalaw mo yung sarili mo na mahalin niyo ako. Ibig sabihin lahat yun susunggaban mo, 'di ba? Totoo yan. Sabi dito ni Boy Dutdut, marami pang DJ Jello sa mundo na mapagmahal sa sobrang daming minamahal ni Titan Jello. Dami ng pamilya. Charot! Darot. Nebilo lang. Ren, may gusto ka pa bang sabihin? Okay na po. Ay, okay na siya. Sana makatawag ka ulit sa programa namin. Tapos, yung itatawag mo sa amin, nakamove on na po ako. Masaya na po ako sa relasyon ko ngayon. Magpapakasal na po kami. 5 years after, no? 26 na siya noon. Sana po. Oo naman, wag naman sana. Talaga namang may tamang panahon sa tamang tao. Totoo. Salamat, Ren. God Salamat, bless. Ren. Thank you po. Grabe, no? Ay, nakakalungkot lang, no, na may isa tayong caller na naman na nasasaktan. Totoo. Parang nakikita ko yung sarili ko sa kanya dati. Parang mga years ago. Pero pinagtitibay tayo ng mga sitwasyon na ganyan Pinagtitibay tayo ng panahon dahil sa mga ganong klaseng pangyayari sa buhay natin. Kung masyadong boring yung buhay natin, wala tayong kukwento sa ibang tao. Totoo yun. At hindi tayo lalakas. Hindi natin matatagpuan yung mga parte ng sarili natin na nandito pala. Tama. Na present pala. Tama. Kaya kapag meron tayong sakit na naranasan, ang lagi kong, kapag may sakit ako naranasan sa buhay, pag nasaktan ako, lagi kong iniisip, it is a story to tell that is worth a lesson to learn. Parang ganon. Tama ka dun, partner. Kasi lagi mo tatandaan na kapag nagkamali ka, nasaktan ka, o niloko ka ng isang tao, hindi ka naman na mag-uumpisa ng wala o back to zero. Kumbaga may bit-bit ka ng experience. May bit-bit ka na knowledge na
kapag nakita ko na ganito na yung inuugali ng tao, tama ka dun eh. Kapag nakita mo na inuugali ng tao, yung dati mong May partner, pattern. may pattern, red flag, tigil mo na yan. Di ba? And ganoon naman talaga sa pag-ibig, sa love life, sa buhay pag-ibig. Hindi naman natin masisigurado kung sino ba yung tamang tao para sa atin. Minsan nga yung pinapangarap natin na tamang tao na tingin natin, hindi pala yun yung tamang tao para sa atin. May iba pang tamang tao para sa buhay natin. Tamang sisira ng buhay natin. Oo, di ba? Yun pala yung tamang sisira ng buhay natin. Pero magpasalamat tayo doon sa mga taong hindi natin nakatuluyan. At nakita natin yung kamalian. Dahil Sa kung hindi tulong nila. nangyari yun, hindi tayo mapapadpad sa tamang landas at baka naghihirap pa rin yung kalooban natin magpahanggang ngayon. So, lagi mong iisipin na kapag nahuli mo na nagloko sa'yo, 'di ba? It's God's redirection. Tama. Na hindi ito yung tamang tao para sa'yo kasi bibigyan ka lang nito ng sakit ng ulo. Totoo yun. At wala kang kapayapaan sa puso. May mga taong kaya magstay sa ganun na. Pero, kung hindi talaga kakayanin, no, umalis na lang kayo. Lalong-lalo na kung bata ka pa. What is 3 years compared to the rest of your life? Tama. Wala pa naman silang anak. Totoo, 3 taon lang. Di sila yun. kasal. Tsaka doon 3 beses lang sila nagkita. So, yung 3 beses ng pagkikita na yun, isipin mo na lang, nagbakasyon ka. 3 days, 2 nights. Tama. Diba? Tapos, isipin mo na nawalan ka lang ng kausap. Minsan ganun parang minsan kailangan mong imanipula yung utak mo, diba? Na ito lang yung ginawa namin. Ito lang yung ginawa ko dito sa taong to. And minsan kasi may nabuo tayong idea. O hindi naman realidad nung tao dun sa utak natin na iniisip natin na ito siya, mabait siya, mapagmahal siya, when in fact, hindi. Hindi naman talaga. Hindi yun yung realidad niya. Totoo. Ang realidad niya hindi siya mabait kasi niloko ka niya. Tama. Hindi siya katiwa-tiwala kasi, hello, may babae siya. Tama. Diba? Hindi kanya nirerespeto, walang pagmamahal. So, lahat ng yun, wala naman talaga sa kanya towards you. So, dapat yun yung talagang isampal mo sa sarili mo at ibalik-balikan dun sa utak mo nang sa gayon, ano talaga, alam mo na, hindi talaga ito yung tamang lalaki para sa akin, na mag-aalaga sa akin, na iingatan yung pagmamahal na ibinibigay ko sa kanya. Agree. Totoo yun, dude. Kasi, kung mabubulag ka sa mga bagay na pinaniniwalaan mong mabuti at siya yung tamang tao, pero hindi naman, malulubog ka. Totoo. Wala matitira sa sarili mo. Mm-mm. Mauubusan ka. Tsaka di ba nga sabi niya, nag-pray siya kay Lord. Alam mo, napaka-power. Isa pa yun duda. Totoo yan. I-highlight natin yung prayer na yun. Totoo yun. Napakahalaga na magdarasal ka, mananalangin ka kay Lord na very specific. Lord, bigyan mo ko na senyales na hindi na talaga siya, matibay na ebidensya na hindi na talaga siya para sa akin. O na nagloloko siya. Kasi may bumabagabag sa'yo Dude, minsan sa buhay ko, na-pray ko din yan. Lord, if he's not the right one for me, please break my heart. Ano nangyari? Binrake niya yung heart ko. Paano sa paraan? Secret. Sarap. Kala ko matatrap ko na dito. Hindi, pero dude, alam naman to ng mga nandun sa libro yan diba? Nahuli ko. Nahuli mo talaga. Nahuli ko. Basta huli ko. And dude, hindi ako yung lumapit mismo. Oo, lumapit sa'yo. Lumapit sa akin. Mismo sa'yo. Sa akin mismo ang ebidensya lumapit ng hindi ko hiningi ko pero hindi yung talagang nag-research ako. Hindi. Tama. Talagang pinuntahan ako ng balita, pinuntahan ako ng ebidensya. Nandyan sa'yo. Nasa akin. Nasa'yo pa ba? At oo. Hindi, charot lang. Na napakatibay. Kaya, si Lord, pag talagang dinalangin mo sa Kanya, agad-agad sasagot siya. Ibibigay niya talaga. Kaya kung kabisyo ngayon Amen. kung may bumabagabag sa damdamin mo ngayon, ipagdasal mo yan. At sinasabi ko sa'yo, magbilang ka lang ng oras, araw, malalaman mo yung sagot dun sa dinarasal. I agree. Di ba dun? Ikaw, na-save ka na ng prayer mo? Oo naman. Ang daming bagay. Lalo na sa mga mali kong desisyon na ipapanalangin ko na, Lord, bigay mo na sa akin to. Mali na nga
Tama mo na yung next. Mali na nga ako eh. Ganun. Binibigay niya sa akin. Sino ba yung tamang tao na lalapitan ko? Makakasama ko? Ibigay mo sa akin, Lord. Yun ang lagi kong pinapanalangin na palibutan mo ko ng mga tamang tao. Yan. Yun lang yun. Nasa tamang tao ka. Yeah. Yan. Sila ang nasa maling tao. Nasa maling tao lang kami. Ayan. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa pagtutok niyo sa amin. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo ay Dahil Ba Sa Kanya by Jaya. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!